Yan yung chicken, luya, sa kabawang. Tsaka patis. And a little paminta. Paminta. Tapos ng kamote. Welcome to LuvLiNes. Syrian talbos. Yan yung chicken, luya, sa kabawang. Tsaka patis. And a little paminta. Paminta. Yan. Bawang sibuyas yan. Luya, bawang sibuyas, chicken, patis, paminta, and no more. Pinatay. Isasalin dito sa pinagkukulaan ng tubig. Chicken. Kasi pampaalat din to eh. Maalat ito eh. Chicken cubes. Yun. Chicken cubes. Ito na yung okra. Saka yung sili. Saka yung onion leaves. Ano na yung chicken. Aha! Lagay ang dahon ng talbos. Dahon ng talbos. Talbos ng kamote. Malinis naman ang kalan. Pinaghirapan. Duman naman sa apoy. Ayan. Talbos ng kamote. Last but not the least. Ayun. Sampalok mix. Buha ka na ng kutsara. Tikman mo. Maasim. Ano nanay? Ano? Garlic? Ay nilagay. Walang garlic to. Dami-dami. No garlic no. Hindi, tikman mo. Asin. Asin. Salt. Hindi naman dapat. Kasi pag hapon, maalat ang ulam eh. Tama na yun. Tama na yung ganon. Ginger. Ginger. Okay na. Okay na yung asin. Baka umasin ko na yan. Hindi lang, hanguin ko. So that's all for now. Thank you so much for watching. Once again, this is LuvLiNes. Have a good day and God bless.